Bart. Okay, ang arod, abo, iti kinaato ti nag-text awan ti nakita nga umno ti answer na puro adati kurang na something like that. So, awan abo ti nangabak for our first name that tune. And we're sorry for that. Ngamin, ato ti sungbatak at Paskwa iti balasyo taaw. Okay? Ako ka. And the real answer is, and the correct answer is, Paskwa sa Jai. It should be sa Jai. Awan makita ka sa Jai. Nagado si mong bat actually, no iskan mo dito as in, nagado. More than 40 iti si mong bat. Nagadupit niyang kunulokatan. But then, no one has the correct answer. I'm sorry for that. Yun lang. Sayang, daday 200 peso load courtesy of Kabsat Roda. Anyway, at tanto pa itang tumamanan, nagsubli tayo with adupay nga tatlag nga sonata. Ditine. Deyo nara nga kahit mo, yaman Ilocano song pare, nga naman eh. Nando ka na di kumpara na ni Kuya Deyo. Ni James Obado, nga na bangal daw yung idol, naikat man banog kon. May kablao yaman amin nga taga Rizal, Alicia Isabella. Nang nagro na ti Obado family kastamot kin ni Manong Deo Nera. Alright. Diyos ko, datif. Nagyaman ako na ikanyayo idol. Wow. And of course, RC Dormitory says here, good PM, great command. Dagiti FDT family, iti Hawaii, USA ken iso amanen. Taga SSN San Antonio, Hawaiian City. Yan. Kablaawan nagkapukin ni RS Jane Tumbaga. Mrs. Jane. Mrs. Jane. Nagutad. Nagkapukin M ko na naman at Mrs. Jane Tumbaga. Iti RC Dormitory. Number 912 Sisa Street, Sampaloc, Manila. Thank you ko na. So once again, dagiti kahit naabot ay agkaroon iti studio type when dormitory, bed spacer, sa jay Sampaloc, Manila nga safe. Please get in touch with us. Iturong na kayo di jay RC Dormitory. Di ba kami nga i-GPS yun ako? One. Pabati ni Ethan, ni Wirelo Gonzales. Pabati po Respicio family. Salamat idol from Gilbert Respicio. Pa-shout out mga idol Vilma Solis from Santiago. Ayan. Kaya naman ni Ethan Bautista, pabati naman ako sir na ang nanay ko na magluluto ngayon. Handa ng asawa ko. Birthday niya kasi ngayon. Nasa Saudi po siya. Salamat po from Ethan Bautista. May bagal tayo mga idol watching from Dublin, Ireland. From Tessie Guzman. Wow. So, ato'y Prince Yason nga taga-Bagaw, Cagayan. Ating i-text mo man kanyamin o kasano kang agbuybuya. Uwin mo mang manggagam iti mangmangag mo iti via radio dato'y programa mita. Mas daawang kami aday una iti lugar mo. You are from Bagaw, Cagayan, and yet makatetext ka kada kami. So, anya ti usarim nga radyo dito taapay nagpigsa. Yan. Kaya biba man. Baka dati na naging atong nagtakal. And of course, ni Kapsat nga, ni Manang Evangeline Fortea Ramelo. Hi mga idol na imbag nga malam. Ipadingag mo man, please. Bago maturog ni Oscar J. San Diego, California, kan tayo nga, Kailiw Kantula. Please, salamat mga lodi ko na. So, can you still make it balong after how many days of performances nga aramitin ta? Isak talaga nga medyo exhausted iti boses ko. So, we will try. Yan, mukhang may bisita tayo. Mukhang may bisita tayo. Just let us know. Apo, itano, dati. Noon yung tinagan na, tanong makablaon tayo. One. And that's it. As requested by Manang Evangeline, iti sponsor tayo mo at nga DJ Baguio ito ta. The song called Kailiw Kantula. Ay kita pagtulungan tan balong dito Kailiw. Sige, agbasa akpay. Kantula. Ninay Lourdes Bautista from Santa Lucia, Kawayan City, sir. Parokes Nakmanjoy, laglagay pa maunti nagkurang. Kung ni Ethan Bautista, kung ni Jessica Ralusian. Ngayon bagal daw yung mga idol pa. Shoutout man kini ipagko ni Crisel nga, madama. Nagdigag sa Jay Burgos, Nagilian. So, kadagiti text line po, i-delete mi amin ng messages. And tapno, kasi nagpo-contest ito tayo, dagsaan iti answers. Iso nga, haming mapilin. So nga, amin, i-delete men. And then, ag-text kailangan ng gadget at dumapay nga pangablao yo. So nga rod, as requested, is Kailiw Kantula.
ti ipapanaw ko. Sam itayan ayat biyag ko, tinak ar-ar pa apen, barat arakop mo. Lailo ti pereng mo, kentay pudot nagiti bisong mo, kat nagtaeng ti sipit ko. Kailiw kan tulang, biyag ko sikat salda, ikat ti mga klong ang masapul kong pumakada. Kailiw kan tulang, ing inunguten ka, di kan tuwag tanda nagtaag suliyak tulitadan na. Adat panunot ken puso, lagip tinapalabas mo. Basa sa irimmalmaldayan ka na, yun to'y barokong ko. Ngem adalat taragsak na, iti impaay mo. Ayat anapod no, ingat kanibusanan to. Kailiw kan tula, biyag ko sikat salda, rigat ti mga klon angin masapul kon pumakada. Kailiw kan tula, ing imunguten ka, di kan tuwag tanda nagtag subliak dudita den na. Rignak amal maldaan, jak pa'y katin makaadang, nagtaksin to'y baro kung kuwa si kakit in nagpanawan, na siya atapa nagdana, anap nuan marisken rekta. Jak mapukaw panunod ko, pintas mo anay paduma. Kailiw kan tula, biyag ko sikat salda, rigat ti mga klon ang masapul kon pumakada. Kailiw kan tula, ing inguten ka, di kan tuwag tanda nagtaag subliya tudita den na. Kailiw kan tula, biyag ko sikat salda, rigat ti mga klon angin masapul kon pumakada. Kailiw kan tula, ing ingunguten ka, di kan tuwag tanda nagtaag subliak dudita den na. Kailiw kan tula, biyag ko sikat salda, rigat ti mga klon angin masapul kon pumakada. Kailiw kan tula, ing ingunguten ka, di kan tuwag tanda nagtag subliak dudita den na. Okay, that song was requested by Manang Evangeline Forte Ramelok at dawat ko mo at umay ag-seminar dyan ako dito Baguio ay kahit siripin duwa mo man ag-seminar ti ROTS, ROTS, as we know, Revival of the Spirit Seminar, something like that. Okay, and kaya may nga itulod nga madina mo kaya tabaro mo nga minan. Siyempre, this will be our first time nga umadayo suna for a seminar.
He is fourth year high school. Apo. Amok dito nga rik na ti naganak nga di na kaya ti may dayo ti anak na for the meantime. Anyway, good afternoon kini ating husband Rose Moises Ligtawa iti Baluarte, Santiago City. And of course, belated happy birthday kini Arvin Gel. Yes. Yan, Arvin Gel. Nag-text dito yung Idol Kagawad Ruel. Wala naman tinanan na toy. Ako na. Naragsak nga tingat aldaw kada kayo manong dita IFM ko vlog ko mo dagiti ka barangay ko dito ay Alikawkaw nang rona ken Apo Kapitan Minga ni Honorable Teresa Bual. Nag-birthday no bigat ismi Kagawad Ruel Balmores agya mo Apo. Okay nga rod, detang po nila kabuklan, iti may ikadwa apaset, iti programa may napalwan at da kami manan, dito ay 98.5 IFM Kawayan. Iti Idol tayo nga FM. Kan agsubli kami, kalapasan di sa magmamanunga, palagi.